Zap Hakidullah sa vlogs. On the way tayo ngayon sa ACP Pamilya 6 sa San Juan, La Union. Yearly EB Grand Eyeball. Ibig sabihin from lahat ng nandito sa Luzon. Hindi ko alam kung may manggagaling ng Visayas, Mindanao, pero mga galing sa Luzon, mostly, karamihan, Grand Eyeball. Update din pala, naka RS8 version 4.2 tayo. Medyo nagulat ako sa performance. As you can see, hindi lang siya 8,000 RPM ngayon. So, nasa pinanan na sila. Kasi hindi pa natin na stop speed to. Hiyaw tayo dito sa flyball natin ngayon. Backfire. Sana mag-umulan. Pag-umulan todas. So may kaputi tayo. May kaputi naman tayong dala. Kaya lang hindi na-enjoy pag nakakapote. Nakakatuwa. Sabay lang tayo sa kanila. So dito ang meet up pala natin sa 7-Eleven. 7-Eleven Binalonan. Ito ang ACP Pangasinan. Yo, good morning. Morning po. Jake sir, Jake sir, Jake sir, Jake po, Jake sir, Jake po, Sir Clifton. Sir, ano pa yun? Almusal muna saglit. Yun o, sige na. So larga na tayo sa Damortis para i-meet yung second group from west. Saya, daming naka-aerox. Yan, sana hindi umulan, makulimlim. Sobrang makulimlim. Makulimlim. Sana hindi tayo magka-aberya. Ang tignan oh. Ang daming aerox. Sana wag umulan, kundi magtatago tayo ng gamit. Though pwede naman sa tubig tong GoPro, pero itong nasa harap hindi siya naka waterproof case. Butas kasing gilid nito. Mas marami pa tayo mamaya sa Damortis, kasi mimit natin dun yung mga taga west.
tayo doon. Grabe, nagpa-atras lang sa gitna talaga. Muntik na tayo doon. Ay, mga taga-season. Sir. So yan, La Union na tayo guys. La Union, La Union, LU. Grabe yung backfire ng motor ko. Ang lala. So medyo nasa tail tayo ngayon. Huwag kang i-slide. So dito na tayo sa Damortis. Seven-Eleven, Damortis. Masa? Empating nga, empating nga na ba? Sir, tao. Sir Lester. Sir, nga sir. Kan hindi alanganin sa kasi ko na matumbok ka no tsaka kasi na matumbok ka ba matumbok lang makarambulan na matay dahil lang lalo din Gusto yan ay tayo. Tahana oh. Sobrang taong kasama. Yung pating nga naman di pulisan. Gas. Gas na tayo para hindi na tayo burido mamaya sa gasolina. Medyo matakaw tayo sa gas ngayon. Sir Jeff. Sir. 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 Motokicker. Saan? Naka-vlog ka? Motokicker, motokicker. Ayan.
dami na, ang dami. Woo! We touch, we break, make it seem like we feel the same. We love what we hate. We lie, but we know we can't water what doesn't grow. Give up, let it go. Well, we fell apart just in time. At least it was one.